sis! Welcome back to my channel. With today's episode, ang gagawin natin look for today is ito. Yes! So, gagawin natin itong inspired mermaid look na to. Nakikita nyo. So, ayan yung tsura niya. Very, hindi ko alam kung mermaid pa ba ito o papunta na sa ahas eh. Nag-enjoy akong gawin tong video na to kasi, yes, girl. Feel na feel ko yung pagiging mermaid ko. Charot! Ayun mga sis, wala na akong masyadong sasabihin. At kung gusto mo ma-achieve itong look na to, just keep on watching. So, ayan mga sis, mag-start na tayo sa ating eyeshadow. So, ayan, tapos na akong mag-apply ng ating foundation, contour, and kilay, and everything. Ayan. Now, I'm going to use my, I'm going to use my Beauty Glazed Sunset Dust. Ayan, yung 15 color siya. Yung natin is, etong cinnamon. Gagamitin natin unang cinnamon para sa ating transition best. So, ayan, apply lang natin siya. So, ayan, apply na natin siya. Apply lang natin siya sis sa ating crease. Ayan. Pag nakukulangan pa kayo mga sesa, apply lang. Huwag nyo rin masyadong kapalan mga sis kasi hindi tayo gagawa ng cut crease ngayon mga siyas. Parang halo yung gagawin natin ngayon. Tama ba halo? So ayan, blend lang mga sis. Yan. So ayan mga sis, balik na tayo sa ating palette. Next na gagamitin nating shade is itong ash. So ayan, tapos na tayo maglagay ng first layer. And ganun ulit. Tap the excess. Kasi very pigmented din to kahit mumurahin siya best. Lumalaban siya. So, apply lang natin siya dito sa outer. Dito, sa outer lang. Mag-focus tayo dito. Maglagay na rin tayo dito sa ating inner corner, mga sis. Dito. Ayan. Ewan ko kung nabibigyan ng justice dyan sa camera. So, let's see. So, ayan mga sis, tapos na natin i-blend ng mabuti. Ata. Ayan, kung may maririnig kayo medyo maingay kasi binuksan ko na aircon. So, girl, gusto sabihin, sobrang init dito. So, ayan. Gagamitin ko pala is, girl! Charet! Everbile na stick foundation. So, ayan. Ano natin siya dito sa gitna. Para makompleto na natin yung halo effect. Chururut na yan. So, ang gagamitin ko ulit na palette is itong BYS, yung glitter, ang aking ultimate favorite. So, gamitin ko shade is ito, yung parang, ayan, something na, parang gold na siya. Ewan. Ayan, gamitan tayo ng, ayan, itong palette na to kasi very colorful and pigmented niya. Super pigmented siya. Tapos maglalagay lang ako ng konting blue or green something. Don't know. Itong, ayan. Not siya. Very light. So, ayan. Balik tayo dito sa ating Beauty Glazed na palette. Balik tayo dito sa may ash. Ayan, balik tayo. Ilalagay natin siya sa ating lower lid. Lagyan lang natin siya. Next, balik ulit tayo sa ating BYS na palette. At kukunin ko itong parang, ayan, itong blue na yan. Paano ba yung pagka-blue niya? Basta, close to blue. So, ayan, apply lang natin siya dito. Tap natin yung excess para walang, chismis. Ilalagay naman natin dito sa bandang dito, sa inner corner is etong purple, parang pinaka-deep na purple dyan sa dalawang, parang ito. So, ayan. So, ayan, tapos na tayo sa ating eye. So, hindi pa pala maglalagay pala akong false lashes at wing liner. Before that, kailangan natin gumamit nito.
So, ito yung pinaka-fun part dito kasi magagawa tayo ng parang buntot or kaliskis. Chururut na yan. So, i-apply lang natin siya ito sa ating pes. So, ganyan. Suot lang natin siya. Oh, diba? Oh, fuck. Serving you kabiotic beauty. So, make sure na pantay-pantay yung pinaka shape na ganyan. Ayan, diba? So, ito, balik tayo dito sa eyeshadow na to. Ang gagamitin nating mga colors is itong mga green, blue, and purple. So, ayan, dito muna tayo sa blue, sa mga dark. Diyan, isang ganyan, chuk. At dito, chuk. Tapos, tap the excess, mga sis, don't forget. Gagawin to eh. So, ayan. Yung mga buhok-buhok pa. So, ayan. Gagawin natin siya parang style contour. Dito natin siya i-apply dyan, saka dito and dito. Ayun, color green. Medyo nahihilo ko, ano? Dahil. And then, kunin natin tong purple. Kasi ito parang mas deep siya. So, yun yung kunin natin. Lagay natin pa dito sa... Tapos, ganun ulit gagawin natin mga sis. Yung kung ano yung nilagay natin dun. Siyempre, yun din yung kulay na ilalagay natin din. Tapos, kunin ulit natin yung purple. Kaya rin na yan. So, apply lang natin siya dito. Parang hindi ko na bet maglagay dyan. Dito. Mga sis, tapos na natin siya i-apply at tatanggalin na natin siya. Tingnan natin kung ano itsura niya. So, tcharan! Ay, Ala, ang bongga sis. So, ayan yung itsura niya, mga sis. Parang mas plakada dito kaysa dito. Ano ba yan? So, ayan yung itsura niya, mga sis. O, diba, pak? Tapos, maglalagay na tayo ng ating liquid eyeliner. Gagamitin ko is yung Everbrena, as always. Tapos, pagkaya nalalagay natin ng ating false lashes and I will be right back. So, ayan guys, tapos na tayo sa ating false lashes and wing liner. So, ayan ang itsura niya. O, diba? Medyo umeffect naman siya. So, next, maglalagay tayo dito sa ating body. So, hindi po ako nakahubad mga sis. Dito lang ba ako nakikita dun sa likod. Meron po akong tube. Ayan. So, maglalagay lang tayo dito. Diyan sa part na yan. Kung anong kulay yung nilagay natin sa pes, yun din lalagay natin dyan. Ayan. Tingnan natin kung ano itsura niya. Tcharan! Parang wala man nagbago. Kailangan ata malaki eh. So, ayan, lagay natin ito dito. Ayan, perfect. So, ang gagamitin kong highlighter is ito. Yung from Sparkle Cosmetics kasi super pigmented nito. At bagay na bagay siya dito sa ating look. So, ayan. Pwede lang natin siya dito. Sis, we're almost done. So, kulang na lang natin is itong lipstick. Ang gagamitin ko lipstick is itong from Maybelline, ang Super Stay Matte Ink in the shade 55, yung driver. So parang nakukulangan pa ako mga sis sa kintab sa mukha. So, maglalagay pa tayo na itong, tawag dito, focallure na glitter liner. Lagay lang natin siya dito. Dito sa gitna ng ating lips. So, ayan, tapos na tayo sa ating look at mag-extension lang ako at magbabalik ako.
ipupush na natin tong mga makeup na ganito. So, par nag-e-enjoy ako sa mga ganitong look, yung mga kakaiba, yung hindi lang siya pang ordinary makeup. Kasi yung iba, yes, yung ano, nagsasawa na rin ako sa panay lang na pakak na mga makeup ganyan. So, itry naman natin tong mga ganitong look. So par nag-e-enjoy akong gawin siya. So, ayun, pagpapatuloy ko pa to. And yes, sana mag-improve pa tayo. So, lalo sa mga blend-blend na yan. So, ayan. Not bad naman, diba? So, ayun na nga mga sis. Thank you for watching. I hope you like this video. Just give me a thumbs up if you like it. And don't forget to subscribe. And click the bell button below para ma-update ka sa aking mga bagong videos. So, see you to my next video mga sis. Bye!